Hubos na brown out. Nagnakaw sandali ng kuryente. Ay, siya nga pala, Boss Bell, Ma'am Jean, di ako maka-attend bukas ng ano ha, hindi muna ako maka-join sa live. Kasi pupunta ako ng Iloilo. So, babawi na lang ako sa gabi. Mag-play ako sa gabi. Kasi mag-travel ako bukas. Tapos, sa hapon pa ako uwi sa Gimbal, Iloilo. So, doon pa ako mag-play. So, gabi na siguro kami makauwi. Galing City of Iloilo. Outside city kasi yung Gimbal.
Wow! Ma'am Jean, thank you so much sa palipad at sa pa-renewal ng membership. Thank you, thank you. Hello, Sis Jane. Pasensya na kanina na brown out.